Ang saya na nandito. And feeling ko mag-e-enjoy ako dito. Ako po nun kasi parang nung nag-aaral ako ng high school, scholar ako. Medyo matalino pa po ako nun. Noon. Pero nung parang patanda na ako ng patanda, nawala na po yun. Kasi medyo nawala ang loko-loko talino. na ako. Bakit naman nawala ang talino? Nabarkada din po. Na ganun. Paano pag may nagugustuhan kang, halimbawa, katrabaho mo? Ako po mag-work muna ako. Na hindi ko pa iniisip yan. Naks, parang narinig ko na yan May tinanong po sila noon na anong type mo sa babae. Gusto mo yung parang conservative? Pero gusto ko yung makulit pa din. Pero sa'yo lang. Oo, sa akin lang. Kukulit ka lang kay Robin. Huwag ka lang kukulit sa mga iba-ibang... Andito naman ako eh. Ayun. Grabe, ang bata mo pa. Yes po. 2005. 2004 po. Masarap kausap mga Gen Zs kasi iba na kayo mag-isip because you are the generation na lumaki sa social media. Ako po, hindi masyadong lumaki sa social media. Hindi po ako techie na tao. Parang hindi po ako marunong mag-phone masyado. Kailan ka lang natuto kung paano... Parang ngayon lang po. Hindi ako marunong umorder, mga ganun. Saan ka pinanganak? Sa Pampanga po. Nung lumalaki ka, ang trabaho ng daddy mo, papa ba o daddy? Anong tawag mo sa kanya? Hindi ko po siya natawag na daddy talaga. Dahil? Nung pinanganak po ako, nandyan siya eh. Tapos umalis siya. Parang mag-OFW po kasi siya sa Saudi. Sumuwi siya ng Pinas nung 4 years old ako. Tapos parang ilang days lang siya doon. Ang naaalala ko na lang po, pinapakain niya ako. Tapos nawala na siya. Parang nakita ko po siya sa harap ko na parang nakahiga na gano'n. Parang yun lang po yung Yun naalala ang ko memory pinaka-early sa memory mo sa tatay Apo. mo. Nakita mo siya na namatay. Apo. Yun po yung first time na nakita ko talaga siya. Nung na-witness mo yun, tapos lumalaki ka, anong naging effect nun sa'yo? Habang lumalaki po ako, nakikita ko po talaga na mahirap na walang daddy. Kasi yung mother ko, nakikita ko nahihirapan talaga siya. Yung kakainin namin sa isang araw, sakto lang. Hindi kami umaalis-alis, palagi lang kami nasa bahay. Tapos nakikita ko yung mga klase ko, ang sarap ng buhay. May mommy and daddy sila. Pero nung bata ka, kung babalikan mo, anong pangarap mo? Pangarap ko po talaga maging doktor, neurologist. Kasi yun yung dream ng mami ko na hindi niya natupad din dahil sa kakulangan sa pera talaga. Parang- Bakit neurologist? Kasi yung daddy ko, namatay siya sa aneurysm. Brain aneurysm. So parang gusto ko Pag-aralan? makatulong ako sa isang bata na nangyayari din sa kanya yun someday. Pero nung lumalaki ka, pinursu mo ba yun, yung pagiging doktor? Nag-stop po talaga ako mag-aaral para ituloy itong pangarap ko. Neurologist ang pangarap noon. Tapos, nung lumalaki, nabago. Naging artista talaga. O kailan mo naging pangarap maging artista? Nung bata po ako, parang yung mami ko, tinatry niya akong i-audition sa mga commercial, ganyan. Eh kaso lang ako, hindi ko kaya yung nagbabas kasi hindi po ako sanay sumasakay na sasakyan. So nahihilo Nahihilo. ako. Pagdating ko po ng mga casting calls, nahihilo na ako, wala na ako sa sarili ko, nagsusuka-suka na. So hindi ako nakukuha. Kasi from Pampanga, tapos di ba pupuntang Makati, Opo, QC. ganon. Tapos hanggang sa tumigil na po kami kasi hindi talaga ako nakuha sa mga commercial. Tapos yun, nag-aaral po ako. Hanggang sa nung nag-graduate ko po yung grade 10, may mini-message po akong director, Direk Jason Pollack Samahan na. Tapos nung nagme-message ako sa kanya, hindi niya ako pinapansin masyado pa. Tapos yung mother ko, naging pasyente niya si Direk. Kasi hindi talaga ako sumuko ka-message. Gusto kong mag-artista kahit talent lang. Gusto kong subukan mag-extra. Nag-reply na sa Direk Jason, mag-extra ako. Tapos nag-extra po ako. Tapos nakita ko kung paano yung daloy sa set. Ang saya. Tapos namamangha po ako sa mga artista. Nakikita ko. Tapos ang galing umarte. Naku-curious po ako kung paano nila nagagawa yun. Pero mahirap ang experience ng extra, ha? Opo, mahirap po talaga. Naghihintay ka sa mainit. Tapos yung sahod mo, 400. Nasaya-saya ko noon. Parang binigyan po akong 400 na sahod. The whole day na ako naghihintay. Lakad lang ng lakad. Nasa arawan. Kasi from the outside looking in, parang ang saya ng buhay sa industriya, sa pag-aartista, ang ganda ng mga artista. Pero ngayon na fully artista ka na at na-experience mo na yung buhay ng isang artista, maraming challenges, di ba? Opo, mahirap. Oo, di ba? Ganun pa rin ba? Sobrang saya. Masaya pa din po ako. Sa totoo masaya lang. pa rin naman. Masaya po ako. Lalo na pag taping. Sa totoo lang po, parang pag nasa taping ako, as in wala akong iniisip na kahit anong problema. Kaya gusto ko po kahit wala akong masyadong work na iba,
Basta nagtitaping ako araw-araw, kahit hindi po ako yung bida. Basta makapag-taping ako everyday. At saka nalalabas ko po yung nararamdaman ko palagi sa araw-araw. Ano yung pinaka na-discover mong, ay, challenging pala to. Ito pala yung mahirap na side ng pagiging artista. Yung mga bashing talaga. Ako po kasi parang, yung pananalita ko po kasi dire-diretso, sa totoo lang. Parang hindi ko po napipigilan masyado yung mga sinasabi ko. Minsan mali po yung choice of words. Tapos hindi po ako masyadong marunong mag-English. Tapos pag tinanong na ako ng English, kakabahan na ako kung ano-ano na sasabihin ko. Tapos mababash po ako sa sasabihin ko. Like, anong sasabihin nila? Parang may tinanong po sila noon na anong type mo sa babae. Tapos ako, parang gusto ko lang po sabihin na kahit sino ka pa, di ba? Kahit ano ka pa, basta okay tayo. Magugustuhan ko, ganun. Ang sinabi ko po kasi dun sa sobrang kaba ko na sabi ko, gusto ko yung kahit hindi po maganda, may sinabi po akong ganun. So, mali yung pagkasabi ko na kahit hindi po maganda. Kasi lahat naman ng babae maganda. So, nung sinabi mong kahit hindi maganda, na-misinterpret na nila or iba yung pagtanggap nila dun sa pagkasabi mo. Nag-sorry na rin po ako sa isang interview. O, hindi ngayon na natin linawin. Single ka ba ngayon? Opo. Ayun, yan ang mga gusto nilang nalalaman kung single. Una mong napapansin sa isang babae? Mata talaga. Mata. Oo. Ano ang gusto mong klaseng mata? So po, chinita. Ayun. After naman sa mata, anong susunod mong nakikita sa isang babae? Attracted ka ba sa mahabang buhok, maiksi buhok, Mahaba buhok. tapos matangkad, petit, Maliit lang. sa pananamit? Parang yung, ano lang, simple lang. Yung parang loose clothes Simple lang. girl. Okay, so after nun, sa personality tayo. Parang gusto ko lang po yung naiintindihan ako palagi. Kasi ako minsan hindi talaga ako maintindihan. Kahit ako minsan po hindi ko maintindihan yung sarili ko. Tsaka yung tutulungan ako sa pangarap ko, yung hindi ako pipigilan. Supportive. Ganon, okay. Ano ang personality na nata-turn off ka sa isang babae? Pag malapit po sa iba lalaki, sobrang seloso kasi ako. Ayaw mo ng too friendly or Hindi naman. flirty-flirty? Okay naman po yun, medyo flirty. Ayaw Ayaw mo ko ng lang. flirty. Okay. Gusto mo yung parang conservative? Pero gusto ko yung makulit pa din. Pero sa'yo lang. Oo, sa akin lang. Kukulit ka lang kay Robin. Huwag ka lang kukulit sa mga iba-ibang... Andito naman ako eh. Ayun. Ayoko rin po yung ano, parang wala siyang respeto sa ibang tao. Ayoko sa ganung babae. Parang yun po yung pinaka-tinitignan ko. Alam mo yung dinidescribe mo, yung tipo ng babaeng pwede mo ipakilala sa nanay mo. Hanggang ngayon na sa edad ko to, wala pa rin po ako napapakilala sa kanya. Dahil? Ganun. Gusto ko nakikita ng mami ko na baby pa niya ako. Ganun talaga. Siguro baby boy pa rin tingin niya sa'yo. Paano pag may nagugustuhan kang, halimbawa, katrabaho mo? Ako po mag-work muna ako. Hindi ko pa iniisip yan. Naks, parang narinig ko na yan So work muna ngayon. Ako, ngayon sa ngayon. Dahil ang dream mo talaga ay... Malipat ko ng bahay sila mami ko. Kasi yung bahay namin ngayon, parang simula pinanganak po ako, nandun na kami. Apartment po yun ng lolo ko, na nakikitira po kami nila mami doon. Tapos nasisira na yung bahay. So doon din po namatay yung dad ko sa bahay na yun. Parang buong buhay ko doon lang po kami sa maliit na bahay na yun. So ang dream mo talaga is mabigyan mo ang nanay mo ngayon ng Yung mas bahay. magandang bahay. At mapatigil na po siya sa work niya. 51 na yung mother ko pero nag-OR nurse pa din po siya sa eye center. Breadwinner ka na ba ngayon? Hindi pa. Nakakapagbigay na po ako sa mami ko. Pero sakto lang po. Hindi pa po ganun ka, gusto ko na pong maging breadwinner talaga. As in, patigilin. Yung dalawang kapatid mo? Yung isa, sumasama po siya sa akin. Pinagde-drive niya ako, sinasamahan niya ako sa set. Palagi po siya nandyan sa tabi ko. Pero nag-stop na din po siya mag-aral. Tapos yung panganay, medyo loko-loko po kasi yun eh. Bakit naging loko-loko? Sa mga sa daan din. Parang na-influensyahan siya ng mga tropa niya. Pero may anak na po siya ngayon. Nasaan na ang kuya mo ngayon? Nasa rehab po siya ngayon. Pag nga po nakaka-call ko siya, ang saya-saya ko kasi okay na talaga yung kapatid ko. Para nangako pa po ako sa kanya na masaya ako na okay ka na. Pangako ko sa'yo, after mo dyan, bibigyan kita ng bagong buhay. Kaya po work ako ng work, hindi ako tumitigil. Kasi hindi po siya nakapagtapos ng pag-aaral. Parang hanggang grade 5 lang siya. Ganun. Parang kayo magkakapatid. Nag-stop kayo lahat Opo, ng kami maaga, lahat. no? Kami lahat. Ikaw, anong grade ka na? Grade 10 po ako nag-stop. Dahil kailangan mo ng... Mag-artista na. Nabigyan na po ako ng opportunity eh. So parang hindi ko na po inisip yung pag-aaral ko noon. Parang kailangan ko to. Ito lang kaya ko gawin. Pero give it a chance, gusto mo pa rin. Gusto ko pa po. Yun yung hard reality ng buhay. Na yung mga bata,
isa-sacrifice na lang nila yung education nila kasi mas pipiliin nilang magtrabaho ng mas maaga para makatulong sa pamilya. Hindi ko po na-experience yung parang pagkabata na masyado. Yung mga klase ko po nun, parang sila lahat nag-e-enjoy pa sa buhay, ganun. Lumalabas-labas sila. Ako po nun kasi parang nung nag-aaral ako ng high school, scholar ako. Medyo matalino pa po ako nun. Noon. Matalino. Pero nung parang patanda na ako ng patanda, nawala na po yun. Kasi medyo nawala ang loko-loko talino. na ako. Bakit naman nawala ang talino? Nabarkada din po. Nawala na lang sa focus Opo. siguro. Natigil na ako. Tapos yun, hindi ko po nakakasama masyado yung mga klase ko sa private school kasi hindi ko po kaya yung lifestyle nila, kumbaga. Uso pa nun po yung parang nagbe-milk tea sila, gano'n. Tapos ako hindi ako sumasama, wala naman akong pera. Kayo na lang, uwi na ako sa amin. Doon lang po ako sa daan, nakatambay sa court. Lalaro lang kami, gano'n. Parang masaya na po ako nun. Parang yun lang yung routine ko araw-araw. Pero ang maganda sa'yo na nasa sarili mo talaga yun eh. Yung magsisimula kang ma-realize na, teka, parang hindi lang ito yung buhay. Kaya ko pang baguhin yung sitwasyon na meron ako ngayon. Opo, parang naisip ko po na hanggang dito na lang ba ako? Ito na lang ba yung gagawin ko araw-araw? Nakikita ko rin po na nahihirapan yung mami ko sa amin tatlo. Nag-work pa siya ng 2 trabaho nun. Sa umaga nurse, sa gabi nagko-call center pa siya. Grabe. Parang ganon. Eh di ngayon na nagka-big break ka na. Mm. Consistent na yung kinikita mo kahit papano. Kamusta yung nanay mo? Masaya po siya. Hanggang ngayon na may kinikita na po ako. Hindi pa din humihingi si mami eh. Pero ako po, nagpapadala po ako hanggat kaya. Tapos parang ginagawa ko po lahat para maging proud siya sa akin. Last time lang po nag-concert ako sa Araneta. Parang sa sobrang busy ko po doon, hindi nga po kami nagkita. Pero ang dami niya message sa akin na masaya daw siya. And ang saya-saya ko po pag pinapanood ako ng nanay ko. Kailan mo naramdaman yung, ito na yung big break ko? Doon sa Mutiana section ilang talaga. Pero akala ko po nun before, kasi meron po akong first project nun, yung BL series. Ang kapartner ko po, lalaki. BL is Boy Love. Boy Love. Boy Love series. series. Parang nag-audition po ako doon, tapos naging second lead ako. Nakuha ko sa Regal po yun. Pinag-audition ako ng manager ko doon. Tapos after nung series po na yun, medyo nagka-fanbase po ako. Medyo gumanda po yung followers ko, ganun. Tapos parang ako po medyo, feeling ko talaga, lumaki po talaga ulo ko nun. Bakit? Totoo lang, yumabang po ako ng mga panahon na yun. Kasi yung mga kasama ko po nun, parang marami po kami dun sa management ni Direct Jason. Ako po yung pinakauna parang second lead doon. Tapos ako lang yung nagka-following na madami dahil dun sa BL series. Tapos dahil po lumaki yung ulo ko, parang hindi na ako nakikinig. Hindi na po ako masyado nagpapaalam, lumalabas-labas na po ako, gano'n. Tapos hanggang sa pinastop na muna ako ni Direct na parang umuwi ka na muna sa inyo. Kasi may pabahay po siya sa amin eh. Nung pag-uwi ko po sa amin, parang si Lord sabi niya, oh, back to zero ka ngayon. Nangyabang mo kasi. Parang ginanon po niya ako. Parang naka-realize talaga ako na, kasi doon po sa series na yun, wala naman po ako masyadong kinita pa. Pero yung yabang ko iba na. Talagang alam ko po sa sarili ko na yumabang ako. So parang pagbalik ko po ng Pampanga, parang back to zero. As in, wala po akong ginawa. Stop ang work. Stop work. Stop As in, lahat. wala lahat po. Tapos hindi po ako nag-aaral. Nag-aaway na po kami ng nanay ko noon. Parang sinasabi ko sa kanya, ma, tayin mo, pangarap ko to. Darating din ako, huwag ka susuko. Siya, napasabi na po siya na parang, puro ka na lang ba pangarap? Mag-aaral ka kung mangarap ka. Ganyan. Kasi nagagalit na po siya sa akin. Tapos ako parang, okay, babalik ako. Minessage ko po yung RM ko, sabi ko, gusto ko mag-workshop. Inumpisahan ko po siya sa workshop. Parang 3 workshop na sunod-sunod. Every day po, every other day, minsan. Bumabiyahe po ako Pampanga to Ortigas, sa office ni layo Viva. nun ah. Bakit mo naisip na gusto ko mag-workshop? Kasi feeling ko po magkakatrabaho ako nun, nung mga workshop na yun. Tapos hanggang sa, ang tagal-tagal ko na nag-workshop, nangihiram na ako ng pera sa mga kaibigan ko. Kasi ginagawa ko na po lahat, binibenta ko po yung mga gamit ko para may pamasaya ko. Hindi po ako humingi ng pera sa nanay ko nung mga panahon na yun kasi ayoko lang humingi na. Ayoko na madami pa yung nanay ko. Gusto ko, pera ko na talaga yung panggagastos ko. Alam mo, pag gusto mo talaga, gagawan mo ng paraan. Pag gusto mo, may paraan. Kaka-workshop ko, napagdaanan ko na yun before for 1 whole year. Tapos inulit ko na naman na mag-workshop para ulit. talagang Back to zero talaga. Humbling experience talaga sa'yo to. Back to square one ka. Tapos po, nung natapos ko na yung workshop na yun, balik ulit Pampanga.
parang wala lang. Parang nag-workshop lang ako ng wala lang. Ganun na yung nasa isip ko. Tapos pinabalik po ako, okay, mag-audition ka dito sa role na to. Nag-audition po ako. Yung pinag-auditionan po namin, kami lahat, isang role lang. Yung role lang ni Andres sa Mutya. Tapos sila nang bahala kung sa kanila lalagay na karakter. Tapos nung nag-audition ako, parang feeling ko wala. Parang hindi ako nakuha, ganun. So umuwi na ako. So after ilang days, nag-send sila ng deck. Yung role ko, Yuri Hanamichi, need ko daw magpa-color red ng buhok. Saya ko. Parang, may role ako, may gagawin ako, ganyan, red hair. Sige, pakulay ako, hindi po ako nag-isip agad. Tapos sabi, kailangan basahin yung book. Nung pagbasa ko po ng libro, second lead pala ako. Parang ang laki na pala nito. Binalik mo ako ulit. Tapos second lead ulit. Parang, ito na ba parang si ito na God. ba yung test mo sa akin? Minsan hindi binibago ni God yung sitwasyon natin kasi gusto niya mabago tayo. So, Tapos pag nakita niyang ready ka na, doon ka niya isasalang. ready na yung puso mo, ready na yung ugali mo, tsaka ka niya bibigyan ng... Kasi di ba may kasabihan, kung hindi ka pwedeng pagkatiwalaan sa maliit na bagay, hindi ka mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. So gusto niyang makita kung ready ka na ba sa opportunity to. Ang galing po, parang God's plan lahat. Kasi meron din po akong ginagawa nun. Every Holy Week, yung naghihila po ng mga rebulto. Parang ginagawa ko po yun, panata po namin yung kakaibigan. Parang 4 years, 5 years na po ako nagaganon. Tapos yung day po na naghila ako nun, 26. Tapos yung day po na pinabalik ako ng Manila para mag-look test ng Mutya, 26. Nung pong naghihila akong yun, sinasabi ko lang, Lord, kung ano ng plano mo sa akin, ibigay mo na. Naawa na ako sa nanay ko. Ginagawa ko to para sa'yo, para sa nanay ko. Hanggang sa nagulat po talaga ako. Parehas na 26 yung araw na yun. Tapos yun pong sharing yun, yung nagpabago sa buhay ko talaga na sobra. Nakakatulong na ako sa nanay ko pag may kailangan siya. Nakapagbayad na ako ng kuryente namin nang hindi nangihiram ng pera yung nanay ko sa ibang tao. Ang sarap po sa pakiramdam na ganun, nakakatulong ka na sa mami mo. Tsaka ang sarap ng pakiramdam na binigyan ka uli ni God Ng chance. ng chance para patunayan sa Kanya na Yun po talaga. deserving ako sa next na chance ibibigay mo sa akin. Mm. Tapos inaalagaan mo na hindi ko na... Akin na to. hindi ko na sisirain to kasi yung unang nabigay sa akin, Pinabayaan ko na eh. nawala ako. Yun po talaga yung lesson niya sa akin. Kaya ngayon, hindi po talaga ako magbabago, sa totoo lang. Lagi ko po sinasabi yan sa mga fans. Mahal na mahal po ako ng mga fans. Parang ginagawa ko po lahat para sa kanila din. Sa support ang binibigay nila sa iyo. Grabe po. Parang hindi po ako bumibili ng mga gamit ko, sa totoo lang. Lahat galing sa Binibigay fans. nila. Ganun nga ang mga fans. Sobrang sweet po. Sobrang sweet. Sobrang mapagmahal sila. Tapos lagi nandyan sila para sa akin, sa mga events ko, sa mga sulat. Blessing din sila ni God. Sa totoo lang po. Maganda no, nagka-purpose na Mm. yung next chapter ng pag-aartista mo. Kasi yung una parang naligaw ka pa ng konti, nawala ka. Ito parang may direction na. Alam mo na kung para saan at para kanino mo ginagawa to. Pero syempre, gusto malaman ng mga sumusuporta sa iyo. Paano mo i-describe yung working relationship ninyo ni Andres at saka ni Ashton? Kami po ni Andres and Ashton, sobrang solid talaga. Kami ni Andres, parang magkapatid po kami niyan. Dami ko natutunan. Anong Lalo-lalo natutunan na po mo kay sa Andres. kanila? Noong una nga po. Para silang kuya-ate. Ganon po talaga. Noong una ko po nakita si Andres, parang ayokong kausapin to. Parang English. Hindi ko alam paano ko kakausapin to. Pagpasok ko po ng kwarto, sabi ko. May accent ba si Andres? Meron po, pero kaya niya magtagalog. Ang galing niya po magtagalog. Nagulat ako sa totoo. Akala ko hindi siya marunong magtagalog. Oo. Tapos hanggang sa nung nagtatagalog na siya, naging tropa na kami. Si Ashton naman, naka-work ko na po siya before dun sa movie ni Direk Jason. Parang pares po kami dun na supporting role. Kaya medyo close na po kami nung Mutiana. Paano mo i-describe si Ashton as a friend? Parang ate-ate, di ba? Oo, si Ash. Alam niyo po sa totoo lang, si Ash din yung nagpalapit sa akin sa Diyos. Sobrang maka-Diyos ni Ash din. Talagang pagsaset, bago po mag-take, nagdadasal yan. Pati si Andres po, sa totoo lang, sabay-sabay po kami palagi. Bago mag-take, nagdadasal po kami. Sobrang maka-Diyos yung dalawang yan. Si Andres, bakit nung una inisip mo hindi kayo magkiklik? Ako, syempre po, anak siya ni Aga Mulak. Tsaka Charlene Gonzalez. Diba? Alam mo, nakikita ko sila dati sa The Buzz. Ang bata pa nila. Tapos ngayon, grabe. Grabe siya. Anong height ni Andres? 6'2". Ang tangkad po. Yun pa po yung parang grabe naman to.
ang gwapo na, tangkad pa, paano ko kausapin to, nahihiya ako, parang may ganun po ako. Tapos yung nanay ko, tuwan-tuwa pa, parang, sige na nak, punta ka na doon, idol ko yung tatay niya, pag nakita mo, papa-video greet mo ako ha. Nagpa-video greet si mami. May ganun po si mami ko. Video greet mo ba? Hindi po, hindi ko, nahihiya po ako eh. Tapos yung, nagulat pa nga po ako, yung role namin, talagang best friends. So, kinakabahan ako, paano ko kakausapin to? Paano kayo magiging best friends? Oo. Pero nag-click kayo, di ba? Yun po pala, si Andres, sobrang bait talaga. Talagang kung kakausapin mo siya, magigets ka niya agad. Ganun po siya. Tsaka parang pantay-pantay yung tingin niya sa lahat ng tao, sa totoo lang. Lahat kami doon sa series na yun, naging tropa niya. Ganun siya kabait. So, paano mo i-describe ngayon yung feeling na natupad mo yung pangarap mo? Hanggang ngayon nga po, hindi pa rin ako makapaniwala na nandito na ako. Yung nga pong isang araw, nasa Araneta ako, may-perform ako Araneta. Parang hindi pa rin nagsisink in sa akin na grabe. Nakarating ako dito, dinala mo ako dito, Lord. Parang binigay niya sa akin lahat ng hinihiling ko sa totoo lang. Sobrang laking pasasalamat ko sa kanya tsaka sa lahat ng mga taong naniwala sa akin. Alam mo po, iniisip ko na lang palagi na parang malayo pa, hindi pa ito yung pangarap ko. So, hindi mo pa pwede sabihin na nararating mo na yung mga pangarap mo. Malayo pa yun. Pero natutupad po talaga. Parang ito po, wala po sa isip ko na makakapag-Tony Talks ako. Tapos ngayon nandito ako. Diba? Parang sobrang binibless po ako ngayon ng ganun. Swerte ko rin po sa loob ng 3 years talaga. Binigay sa akin to. Oo, kasi yung iba naghintay ng Matagal po talaga. matagal na matagal. Minsan, right time and God's plan talaga. God's plan talaga. So, kapag sinabing Robin, ano yung gusto mong maisip ng mga tao tungkol sa'yo? Madami po kasi nanguhusga sa totoo lang. Palagi. Palagi kahit anong galaw ko, napapansin nila. Dami nila nasasabi. Nagkakamali po ako. Tao lang din ako. Ginagawa ko lang naman po ito para sa sarili ko, para sa pamilya ko. Amen. Ito lang gusto kong gawin. Kaya kung husgahan po nila ako, sila na yun. Sa nanay ko po gusto ko sabihin talaga sa kanya na gagawin ko lahat para maiahon ko siya sa hirap. At tutulungan ko po siya sa mga kapatid ko din. Akong bahala sa kanila, hindi ko sila pababayaan. Ito pala yung sinasabi sa akin. Ba't natawa ka? Alam mo na yung ginawa mo dyan sa Araneta. May mga kissing na naganap. Yes po. Sa lips? Mm. Kay Angela? Opo. Ano nangyari doon? Actually po, nasa script na siya na magkikiss. Alam niya? Opo, alam niya. Alam naman. Okay, alam po niya. Tapos, yung pong gabing yon, lalabas din yung episode na may kissing scene kami. Nag-kiss naman pala na sa... So, para meron sa mga team bahay, tapos meron mga team Araneta. So, kinis ko po si Angela. Paano pa nagkikissing scene? Hindi ba nagkakagustuhan? Depende po. Depende na lang siguro sa feelings. Ang hirap namang ihuwalay ng feelings pag nag-kissing scene na. At 20, kaya nyo na maging professional. Opo naman. Kaya dapat po kausapin mo talaga yung leading lady mo kung paano. Paghawak, kung saan ko hawakan, napapaalam po ako palagi. Last taping po namin, kahit na, sige, magsuspoil po ako. Parang may kissing scene po kami dun sa ending na sobrang haba. Pag sinabi mong sobrang haba, anong haba yan? 1 minute ba like yan? hindi smack. Hindi lang po siguro 1 minute. 10 minutes? Mga ganun po. Ng iba't ibang angulo. 10 minutes na ganun! Open mouth ba yan? Para ganun. So, talaga to the max! So, nagpaalam po ako. Parang, ang sweet po nung ending. Tapos parang sweet naman pala ang ending. Okay, go. Sabi ko parang, ganito daw. Dapat daw pag-usapan natin. Sabi ni Direk kung paano natin gagawin yung kiss. Tapos, nagsasorry na ako agad. Wala pang take. Ba't ka nagsasorry? Kasi baka po mabastos siya. Ganun. Nababastos siya. Nice, sorry, work lang. Ganyan. Tapos hanggang sa, nagawa po namin na maayos. Kung, no first take parang, sabi ni Direk, Robin, masyadong nakanganga. Masyadong nakanganga. Ulit. Okay, masyadong, may ganun. Open mouth. Dapat, cute lang. Simple lang po, ganun. Tapos hanggang sa, ang dami ng takes na nakuha. May drone shot, may wide shot, may pickpack. Ang dami talaga. Ang tagal namin nagkikiss. Kung pagsasama-samahin ko po siguro Gaano katagal kayo nag-kiss? Siguro mga 20 minutes. Ayun, 20 minutes Mga ang ganun po. kissing scene ni Angela.